Naglabas ng puna at red flags ang Commission on Audit ukol sa paggamit ng pondo sa Department of Health at iba pang ahensya ng gobyerno. Pero ano nga ba ang proseso ng COA bago ilabas ang audit report? At ano ang mga hamong kinakaharap ng mga auditor sa paggampan ng kanilang trabaho? Yan ang sasagutin ni dating COA Commissioner Heidi Mendoza dito sa Damangahas Interviews. Magandang magandang araw po ang atin pong panauhin ngayon. Si Commissioner Heidi Jose Mendoza ay dati rin pong naging auditor ng United Nations Office of Internal Oversight. Medyo astig po ano, yung kanyang naabutan. Nagina na rin po siyang consultant at auditor ng iba't ibang multilateral agencies. Magandang araw, Commissioner Heidi Jose Mendoza. Magandang umaga, Malu. At magandang umaga sa iyong team, sa lahat ng followers ng GMA7, at of course, sa lahat ng auditors, at lahat po ng ating mga kababayan. All right, uh, Ma'am Heidi, eh, yun hong mga audit reports ng COA na eh, kayo din po ay halos limang taon na no, OIC ng Commission on Audit. Ipaliwanag nyo nga po ba, bakit po ba parang masakit ang dating? ng mga okay. reports ng COA ngayon Department of Health, the ICT, uh DSWD, uh, Philippine National Police, puro yata may observations na hindi maganda. Paliwanag niyo so, nga po ba't masakit ang audit ng COA? Alo, ayan, gagamitin ko yung termo na masakit. Meron akong hugot line. Ang audit report parang break up letters. Masakit okay. tanggapin pero may lessons na dapat aralin at saka mag-move on. O di ba ganun 'yon? So bakit masakit yung Department of Health? Masakit siya siguro at iba ang dating kasi Lumabas yung audit report ng Department of Health. Matapos marami nang umuugong na iba't ibang mga usapin tungkol sa para bang paglalapastangan sa mga batas na about good handling of money. No, maraming umuugong na parang hindi tamang paggastos ng pera. May kinasal, naka Michael Cinco, ganyan ano. Merong uh, hindi tamang resibo sa pagbili ng ng isang ahensya, uh, merong mga dolomite projects. Eh siguro ito yung height nung para bang ang mga tao nagtatanong, Teka, nahihirapan kami. Wala pa kaming bakuna. Mahirap ang buhay. Hindi kami makapasok. And therefore, napakalakas ng demand sa accountability. Kung kaya masakit. Kasi tiningnan ko yan eh. Bago ba itong findings na ito? Hindi eh. Paulit-ulit yan. At nung tiningnan ko rin, syempre kailangan ko rin tingnan yung panahon namin. Dahil mahirap namin nagsasalita ka ngayon na sasabihin ano bang ginawa mo nung panahon mo. Nung tinitingnan ko, not particularly on the Department of Health, no? Pero gusto kong sabihin, marami din compliance findings. Pero yung compliance findings na yon hindi masyadong sabihin natin, wala masyadong narinig, no? Dahil siguro nakikita natin may like, confidence na mukhang tama ang ginagawa ng gobyerno at parang hindi naman naghahanap ng pagtitiwalaan ang ating mamamayan. Ngayong panahong ito, yan talaga oh ko, nasasaktan sila ng dahil ito. Oh ano nga ho ba ang mandato ng COA para lang mapaliwana? ano po? Mula sa pagkolekta ng buwis, paggastos ng gobyerno, at sa susunod na to, e eh, pagsusuri ng COA kung nagastos ba ng tama. Ano po ba yung mandato at ba't kailangan ninyong sa publiko? ang inyong mga audit reports. Okay, malusong doon. Kaya sinabi mo, ano? it's a cycle. Ano? ah uh, yung tinatawag nating, uh, sinabi mo, yung pagpangungulekta ng buwis o yung pagtitaas, ng, yung pangungulekta ng revenue, yung kailangan nating pera. Tapos yung pagbabudget, yung budget may proseso, di ba? Merong preparation, may planning, merong legislation, merong execution, at accountability. Dito pumapasok yung Commission on Audit. Ang Commission on Audit ay Constitutional Commission. Ano bang ibig sabihin ng Constitutional Commission? Aba, eh medyo siga kasi nakatatak, nakabaon na andun sa loob ng konstitusyon ang ibinigay sa kanyang power. Magtataka siguro tayo, bakit kailangan ilagay sa Constitution? Precisely, itong mga panahong ito ang na-anticipate siguro ng mga sumulat ng ating konstitusyon. Sa panahon halimbawang maaaring Pasaway o ayaw magpasakop ng pinakang pinuno ng bansa, kailangan tumatayo at hindi matatakot ang kowa Yan okay. siguro ang objective ng framers ng ating Constitution. So under Art uh, Article 11, Section 90, nandun yung functions and powers of the Commission. Siyempre, bahagi ng function, alam na alam na natin yung mag audit. Pero dadagdagan ko ng kaunti, malukong okay. Mm -hmm. Meron din kaming limited accounting function. Anong limited accounting function? Hindi naman kami nagta-type ng ano, nagpapasok ng mga ano, hindi naman kasi syempre may mga accountants ang mga ahensya, local government, national, corporate, tayo limited accounting function. Ibig sabihin, pwede kami mag-prescribe. Teka, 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 ano ba yung magandang iribisa? na accounting policy na mukhang hindi na ano kung kaya't nag-issue din ang COA ng tinatawag nating gas or the new government accounting system na hindi na bago ngayon hindi na dapat new so aside dito sa function na ito yung ding keeping of the general accounts bakit ma mahalaga yung keeping of the general accounts aba eh kailangan nalalaman ng bansa magkano ba yung ating buong kaperhan? Magkano na yung nagastos? magkano naman yung hindi pa na -o obligate o yung hindi pa yung ibang parang sinabi mo na nakaplano na hindi ito ipagagastusan natin dito pero hindi pa naman natin na start yung obligation process hindi pa nakakapag uh, nakakapag uh, execute ng mga document at nakakapagbayad now um, di pag po nag audit ano yung sinisilip ninyong tama at hindi tamang ginawa ng isang ahensya sa pondo ng bayan ibig sabihin meron hong mga termino no kung pwede nating i-unpack yung sinasabing qualified observation, meron kayong unobligated, merong uh, parang procedural flaws o hindi documented. Ano hubay ba yung sinisilip na tama at maling usapin sa bawat okay. ahensya na ino-audit? Malu, thank you for the question. Kailangan, kailangan nating i-distinguish uh, yung types of audit. Okay lang ba yun? Okay Kasi po. mahirap natin. Hindi may pwedeng ma, na na ma, -anap. ma -anap. Baka ma-confusion tao. Pag sinabi pong financial audit, ito po ito tumitingin lang doon sa tama ba ang pagkapresenta ng financial statement. Uh, hindi lang yung presentation, yung form, kung hindi yung pagtupad o pagsagot niya within the standards of uh, uh, international accepted accounting standards. Kung baga, malu, pag sinabi ng ahensya, meron kaming 100 million na cash sa banko. Ang titingnan ng auditor, tama bang may 100 million na cash sa banko? Pero hindi dito, ito ay mahalaga sapagkat ito ang magiging basehan ng audit opinion. Tamang-tama rin ang iyong nasambit. Gusto kong linawin dahil kadalasan sinasabi, ay meron kaming clean audit opinion, kami number one sa audit rating. Medyo may konting ano, kasi hindi pwedeng sabihin rating. Delikado. kasi ang ito, audit opinion lang. Pag sinabi mong clean audit opinion, ang sinasabi mo, base sa example natin nabigay, 100 million ang cash mo sa banko. 100 million ang nakarecord sa libro. Okay? 100 million ang hawak-hawak na cash ng ahensyang to. Pero hindi sinasabi, paano mo ngayon gagamitin or ginamit yung cash na yon? Paano ngayon yung, uh, yung cash na yon ay naipon? Okay? So ang ibig sabihin, yung opinion is merely on the financial uh, statement hindi pwedeng sabihin na yung clean audit report kasama na doon yung mga irregularities na sasabihin ng ahensya. Hindi may clean opinion na kami, kaya natanggal na yung mga findings sa procurement. Hindi po pwede yun. Magkaiba po yun. Now, paglilinaw sa mga audit opinion. Anong kahalagahan ng audit opinion? Ano po? Kung kaya nga po kailangan ang gagawa ng audit opinion, meron tayong tinatawag na management assertion. Okay. Mahalaga po yan. Anong ibig sabihin ng management assertion? Kung ako ay, uh, anong gusto mong department malu? Baka sabihin, uh, ang na na tayo. Department Kanyari, of, Health. department of Health. mag i doon ng meron tong letter or certification na tinatawag na management assertion. Ano? Para sinasabi ng, sec ng puno ng Department of Health na pag sinabi kong itong cash ay 100 million, itong cash na ito, ay 100 million talaga. Ano? Uh, pag sinabi kong itong plant and property namin ay mga building ay ganito ang worth, 90 million kunyari. 90 million talaga 'yan based on recently ano assessment at pag-aari ng DOH. Ang ibig sabihin, kung anong naandun na ano pag-aari ng DOH. Lahat ng assets doon yun ang tinatawag nating management assertion. On the basis of the management assertion, at saka dun sa ano, doon mag-i-issue ng audit opinion ang auditor. Okay. Bakit natin ini-establish yung expertise na behind dito? Dahil ito ngayon ang pag pagsasalalayan ng pagtitiwala ng sino mang titingin ng financial statement. O kunyari, isa kang local government, mangungutang ka, malo. Maraming ganyan, di ba? Utang ng utang. Eh kasi nga naman, tatlong taon lang, pag hindi ka nanalo, at least nakautang ka, nagamit mo na, bahala na magbayad yung kasunod na administration. O, kung ako ang banko, ang una kong titingnan yung financial statement. Mahalaga sa akin, yung financial statement ay may clean opinion. Bakit? Siyempre bilang banko, titingnan ko, aba, may makakabayad ba ang ahensyang ito? Titingnan ko ngayon yung kanilang income statement. Tama ba ako malu? Ay naandang mm. ba yung kanilang revenues? Meron ba silang tinatawag na... Pambayad ba? Uh, oo, pambayad. Hindi lang yon, Titingnan ko rin yung kanilang balance sheet. Aba, patingin, patingin. Nasaan? Aba, medyo malaki ang panggastos nila. Ay meron kayang matitira. Knowing fully well na meron tayong tinatawag na basic services, di ba? Hindi pwedeng lahat para sa utang. May basic services. Kailangan kuhanin ng basura kailangan magkaroon ng uh, space and security sa local government. Because of this, mahalaga ang papel ng audit opinion. So hindi okay. pwedeng gamitin yung audit opinion bilang rating na iwawag mo na sasabihin mo, hindi, free na kami sa mga findings on procurement irregularities. Okay. Okay. Now, clean opinion yan or unqualified. Ang kasunod, qualified. Okay. Sa qualified, dito, dito ka hahanga eh. Doon sa parabang ang gagaling ng mga nakaisip nito. Ano? At ang huhusay ng mga gumagawa nito, yung mga accountants natin at auditors natin sa pamahalaan. Qualified. Uh, ang feeling ng auditor, hindi ako makapag-issue kasi merong isang portion o merong isang bahagi ng financial statement mo na parang meron pa akong pag-aalangan. Halimbawa, sabihin natin na yung accounts receivable na ano hindi mo na verify diba mali ko naman kung sinulat mo lang yan yung pala eh hindi naman pala existing or bad debts na talaga yan or something no so because of that magkakaroon po ng tinatawag na materiality level ano yung materiality level ito yung pamantay. pag lumampas ka dito hindi na pwedeng ganito kailangan doon na sa yun yung ano so kapag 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 tiningnan ulit yung ano sasabihin niya mukhang hindi ko kay ang mag-issue ng clean. mag iissue ako ng qualified. Maganda pa rin ang qualified kasi usually ang qualified opinion inilalagay sa baba ng report yung exception. Okay. Uh, exception. Kunyari, bakit sinasabi kong qualified? Ah, ganito. A, B, and C. So napakalinaw, nangungusap ang tinatawag nating uh, auditor's opinion. Okay. Now, ano ang kasunod na ano, nun? adverse? Ang adverse, ayan, ang mga opinion ng mga ahensyang medyo bumabandera sa ngayon. Ano? Pag sinabing adverse, mukhang meron kang mga hindi na maipaliwanag na kakaiba. kakaiba. Pag sinabing yung, yung financial state mo, statement mo ni restate pero hindi binigay yung mga documents kung bakit pinakita yon mahihirapan kang magbigay ng ibang klase ng opinion kundi disclaimer lang kasi parang sasabihin mo hindi ko ah na, ad, adverse pala sorry nagano hindi tama yung may nakita akong it does not present fairly okay yung baga, madali namang maintindihan yun ano hindi hindi fair hindi balance or something okay yun ang adverse no ang disclaimer ayaw ko magbigay ng opinion sinasabi ng auditor wala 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 para ano hindi ko kayang magbigay ng opinion okay so yun ang pinaka worst na audit opinion okay, okay. Uh, pwedeng halimbawa tumanggi yung ahensya ayoko mag-submit ng vouchers pag sinabi ko ayoko mag-submit ng vouchers ano ngayon ang opinion mo ibibigay hindi kumbaga nilimit mo or uh, nilimitahan mo yung auditor na magsagawa ng kanyang financial analysis dahil di mo binigay. So, pwede kang mag-disclaimer. Okay. So, pagkatapos nun, uh, may audit opinion, yung pinakang end result ng financial audit. Kung matapos, kung tingnan yung financial, ito ano, uh, na, meron na akong audit opinion. Kaya yun ang kaunahang page na naandun sa audit report. Ng... Hey, okay. Ang kasunod na audit na gagawin ay yung compliance. Okay. Kailangan nating alamin na lahat ng resident auditor yan ang main function nila, yung conduct ng financial and compliance. Although sila rin dapat ang gumawa ng tinatawag na uh, performance audit. Sa paano nag-perform ang ahensya? Subalit sa dami ng gagawin, nagiging natututok na lang doon sa financial and compliance, no? Pasok na tayo sa compliance. Okay ba yun? Okay. Sa compliance audit, simple lang naman. Parang nanay lang 'yan, tinatanong yung anak, paano mo ginastos ang baon mo? Okay, okay. Uh, tapos sasabihin mo, ikaw ba nag-assignment na? O yan, yung mga ganyan, di ba? In other words, kung anong batas ng nanay, tinitingnan yung pagsunod ng anak. Parang ganito din. Siyempre, hindi naman nanay ang koa. Sinasabi ko lang, ang koa, nagtumitingin lang kung ano yung naging extent ng pagsunod sa mga batas. Hindi rin kowa ang nagsasabi ng mga batas na ito. Ha? Kaya kung minsan nagtataka kami, ba't kayo nagagalit sa amin, hindi naman kami nagprescribe ng batas na yan. Kunyari, sasabihin ng batas, bawal gumamit ng cash ang gobyerno, 10,000 and above. Kailangan check Okay. So sa compliance audit, sabi mo malo, tingnan kung ano yung mali, kung ano yung... Nasabihin nila, ah, meron ba silang payment na in excess of this? Except yung sa petty cash I I am trying to ano siyempre petty kasi iba naman niya. Okay. Now, uh, pag sinabing ay hindi gumamit sila ng ganitong amount binayaran in cash 500,000 binayaran in cash. Eh siyempre, compliance finding 'yan at magkakaroon din ng posibleng fraud aspect, okay? Ano pa yung ka, uh, example ng uh, compliance finding? Procurement, sabi natin ng default mode public bidding. Sabi nila, hindi emergency po eh. Emergency at eto nakakatawa. Emergency daw, pero ano yon Catering services. Sabi ko, mamamatay po ba sa gutom pag hindi emergency yung ano? So ang ibig sabihin, ito yung malinaw na ang sabi, public bidding, pero hindi. Ang sabi, emergency, pero hindi. Yan ang compliance audit. Uulitin ko, financial and compliance, magkasama, isinasagawa ng resident auditors natin. Now, Pagdating sa fraud audit, iba pa rin yun. Pagdating sa fraud audit, lilinyahan natin yung connection ng, ng sistema ng ano. Resident auditor ako, nandun ako sa ahensya. Alam mo itong findings na ito ng unutilized or expired medicine, paulit-ulit ito eh. Bakit kaya? Diba? Aalamin ko ngayon. Titingnan ko ngayon kunyari yung mga documents. Nakita mo, aba, parang merong mga favored board suppliers no pare -pareho. parang ito, pare pareho oo anong relation niya doon, doon sa unexpired pwede kasi dahil malakas itong si supplier pero lilinawin ko i'm not saying this is the story behind the report I'm just an example malakas si supplier kahit anong ipasok ni supplier kahit hindi kailangan kuha ng kuha so doon natin makikita yung relationship na compliance finding biglang pwede may fraud pala okay now Bilang resident auditor dahil nakatutok ako doon sa compliance and financial pero nakita ko parang may red flags. Okay? Pwede kayo na akong humingi ng tulong. Uy, fraud audit unit, pwede bang tingnan niyo itong uh, contract of uh, kunyari procurement of medicines? Sasabihin ng fraud audit unit, ano ba kalaki yan? 'Di ba? Siyempre naman eh kung ano kailangan malakihan para naman talagang ano yan. Pag natingnan na yun, iba naman ng process ng fraud audit. Ano yung fraud audit? At ito yung paborito ko. Dito ako lumaki sa fraud audit. Sa fraud audit, hahanapin mo ngayon yung ano. Ang sinasabi ko dito is uh, it, yung, yung parang process flow. Hahanapin mo. Kunyari, pagpapagawa ng building. Okay. Ano yung process flow ng construction? Meron kang planning, may plano ka. Pag nawala na yung mga plan, hindi may bigay, hahanapin mo yan posibleng fraud yan. Okay? Hindi ko sinasabing may fraud, sinasabi kong posible. Ngayon, pagtingin mo doon sa project, meron siyang, uh, pagtingin ng auditor doon sa project, merong nakasubmit kunyari na accomplishment and then meron siyang claims for payment. Pero nakita mo, nitong one, ang ano pa lang is foundation. O, pagkatapos ngayon, nagbububong na. Hindi mo pa nakikita ha, sa table audit pa lang. Nagbububong na. Paano nangyari yon na foundation pa X number of days titingnan mo. Posible ba na ganong kabilis ang execution? Ito yung ginawa ko doon sa lanaw nung nag-audit ako. So ang sabi namin, kailangan natin puntahan yan. Huwag delikado. Hindi pwedeng hindi. Kailangan puntahan. Bakit? Paano ka maniwala na nung isang araw o ano, eh, ginagawa pa lang yung ano, ngayon ay may bubong na. Pagpunta namin, wala nga. Ano pa yung isang red flag? Pagtingin ko doon sa probinsya, Aba, merong isang kontraktor na makiyaw ng mga kontrata. Okay rin. Pagkausap kausap po dun sa auditor ng DPWH, si kontraktor pa rin ang winning uh, contractor siya pa rin ang bahala dun sa mga proyekto. Nung binilang ko yung project at tiningnan ko yung list of equipment ni contractor, parang feeling ko, hello, hindi, hindi mo kayang pagsabay-sabayin yan. Dahil sabay-sabay hmm. na execution, sabay-sabay na award, pag tiningnan mo yung capacity niya, mukhang hindi kakayanin equipment wise. Pwede naman daw magrenta. Ay pero yung tao at yung extent, yung category ng contractor hindi papasa. Ito yung tinatawag nating red flags. Anong gagawin mo? Matapos mong buuin ang mga dokumento, accomplishment reports, uh, plans and programs, specifications, kasama na pati bidding documents plus the technical and the financial proposals ng contractor, lahat yan, titingnan ng auditor, mahaba yan. And then, kung convinced ka na mukhang kailangang makita, magre-request ka ng technical property inspectors. Alright. Okay. Sabay kayong pupunta doon sa, sa lugar. Now, yan ay bahagi ng buhay ng auditor. Naranasan namin, nag i ka, nakatutok yung baril sa tagiliran mo. <laughs> Pero, bahagi yan eh. So, yun yung tinatawag nating red flags. Paano natin tinututukan? Uulitin ko, red flags nga lang. So wala namang sinasabing corruption na o ninakaw na. Pero pag sinundan mo, posible. Ano po? Ang ibig sabihin, red flags, merong kasunod na audit procedures. Okay? At yan, makakakita ka ng mga fraud finding kung fraud audit ang ginawa. Hindi natin naman pwedeng hanapin yun doon sana dahil fraud audit. Although sabi ko nga, yung compliance audit finding may actually lead into a fraud audit. Kaya ng example na binigay ko sa medisina. <clears throat> right. Ma'am Heidi, so sa madaling sabi, ang COA, yung sinasabing 9,000 personnel ngayon, hindi lang mga accountants, abogado, may engineers din, kasi sabi niyo may technical specifications na nire-review. <coughs> ano yung composition ng 9,000 ngayon? na personal ng COA para makita natin yung qualifications, yung expertise na pinagsasama-sama Kapag ka marami po, marami po. Meron ding mga IT IT auditors, information technology, meron din kaming mga ganyan, meron ding mga management specialist kasi syempre kailangan mo rin 'yan, 'di ba? Actually, it's a mix of uh, it's a mix of talent pool, parang ganyan, ano. Okay. Uh, may engineers, may civil, may mechanical, all types of ano, may industrial, uh, marami kaming CPA lawyers, mahuhusay okay. 'yan kailangan 'yon sa audit. Now, 'yung 9,000 na 'yun kasama pa 'yung support system malu So you could just imagine kung gaano kakulang. Kasama po doon yung support system. We need someone to process our vouchers. We need someone to clean our uh, our campus. We need someone to, you know, manage our administrative staff, 'di ba? So, ngayon, ilan ang agencies na ino-audit natin, 'di ba? At lalo na ito, uh bawat barangay ngayon, kailangan ding auditin audit din dahil uh, napakalaki rin ng pundong ibinibigay sa Sangguniang Kabataan, Diba? Eh, kailangan daw ma 100% yung mga sangguni ang kabataan. Kaya talagang kailangan kailangan yung citizens participation in audit eh. right? so, dahil uh, daming trabaho ng auditors. At paglatag ng mandanas ruling na mas maraming pondo sa mga local government unit, tila lalaki ano po yung value at volume ng EO audit ng COA? Pasok, pasok ang sinasabi mo, Malu. Lalaki yung uh, pera. Ako eh parating kinakabahan pag lumalaki ang pera hindi ako sumasaya <laughs> dahil ang lagi kong iniisip sometimes too much money is a curse yeah? Alright. okay Ma'am Heidi, yun yung mga sinabi niyo na minsan ang problema mapanganib para sa mga resident auditor. At may mga talagang insidente na napatay, binomba ang bahay, at saka sinusundan ng mga goons. Ano po yung mga auditor niyo? Ano yung mga sa tingin ninyong hindi nyo makakalimutan sa kasaysayan ng Kowa na talagang sobra namang pressure na hinarap ng mga auditors. Okay, magkikwento muna ako ng ilang masaya. Okay ba 'yon? Na medyo threat okay. lang. Okay. okay. Yung mga auditors namin sa Batanes. Dahil gusto kong makita yung istorya ng auditors, 'wag masyado sa akin, ano. Uh, okay. Yung sa Batanes sa Itbayat, 'di ba yung ano doon pag mataas ang alon, ah, uh, tatalon ka from the ano tawag nito, yung bangka, ano, tapos yung parang pinakamport. Pag magka-cash examination ka, syempre hindi mo naman ma-expect na may equipment kang dadatnan doon sa munisipyo. So itong auditors natin, may dala laptop, may dala kang adding machine. Noon wala pang mga laptop-laptop eh, may dala kang adding machine. Okay lang yung pagtalon ng tao dahil merong nag assist Syempre ang style nila, ibabato muna nila yung equipment. Sasambutin ng tao sa kabilang dulo. And then saka yung auditors, tatalon. Pag bato ng equipment, nahulog sa dagat yung mga equipment. Ito yung danger into property, di ba? Pati na rin sa tao. Kaya pag talo ng auditors, nakatingin siya doon sa equipment na nalaglag sa dagat. Pagdating doon sa ano, ang kaunahan nilang ginawa, yung report of waste material. Kasi kailangan mo ngayong i-declare na nawala yung property na ka- naka-MR sa iyo. So ito yung nakakatawa sa buhay. Hindi lang yung buhay mo yung pinoproteksyonan mo. Pati yung buhay ng properties na, eh, hindi naman buhay. Yung babayaran mo yun. Properties na nakas, naka, nakapangalan naka, naka sa'yo dahil babayaran mo. Kaya ito yung hindi ko makalimutang istorya. Buwis-buhay na nga yung pag-audit mo ng itbayat dala dala mo pa yung mga equipments Kaunahan ka unahang kapang ma, sa paggawa ng dokumento kaya huwag magreklamo ang DOH di ba i mean ikaw hindi mo sinasadya yun di ba pero ikaw yung mahihirapan dahil magja justify ka papipinmahin mahin mo ngayon yung mga tao doon na nahulog siya doon sa dagat magpipicture ka sa lakas ng alon ha di ba yan pangalawa meron talagang binabaril may sinusunog Now, yung relaxed side naman ng auditor. Siyempre, nung mga dalaga pa kami, mag-o-audit kami ganyan. Sa gabi, pupunta kami sa disco. Okay ba yun, Malo? Para masaya. Okay, pupunta ma kami sa okay. disco. Ila, ano to sa mm. sa ano, Iligan. Dahil malakas yung threat, nasusunugin yung dokumento. Di-disco so, kami. Yung mga working papers, nakatali sa belt. <laughs> Dahil hindi mo nga alam dahil lahat naman kami gusto mag-enjoy, pupunta ka sa dance floor. Hindi mo pwedeng iwanan baka pagbalik mo wala na yung working papers mo. Manakaw. Ito mga aring exage pero nangyari to nagtawanan na lang kami. Okay. Ini-i-roll in in yung working papers, isinisik-sik sa no habang kami nagsasayaw. Pero enjoy na enjoy. I'd like to present the human side of the auditor. Hindi perpekto, hindi kami santo, pero nandun yung passion para ma-deliver namin yung trabahong nararapat sa mga mamayang Pilipino. Alright. Pero protektado ba? Kasi may mga kaso nang naharas na Marami ma yan. Marami yung harassment. Uh, siguro ito, makwento ko lang. Ang harassment sometimes, walang gender na pinipili. At mas masakit ang tama sa babae. No? Uh, marami kaming auditors na below the belt ang ginagawang harassment, no? At kung minsan, eto naman yung masasabi ko, mapalad yung mga co ngayon dahil uh, bukas at gising ang leadership ng COA sa ganyang pagtakataon, sa ganyang mga pangangailangan, no? Ah, uh, kunyari nakita namin na haras yung auditor sa Region 1, nililipat namin ng Manila. And then siyempre kasama yung pamilya niya. Although Mahirap para sa auditor kasi siyempre nag-aaral yung mga anak mo, lilipat ng skwelahan, yung asawa mo may trabaho, mabuti sana kung payagang lumipat, di ba? So it's really mahirap. Pero ang mahalaga doon, uh, nasa puso mo na kasama to sa trabaho. Maraming auditors, ganyan naman. No? sa galing ang threats o ang panganib? Sino yung naghaharas? ah uh, marami. At uh, marami din ng auditors na napatay. May auditor kami sa Sambuanga. Uh, nag-conduct ng case examination, pagbalik nila, uh, binaril siya sa loob ng sasakyan. Mahirap magbintang, mahirap magturo, eh pero kaya lang, yung may science eh, di ba? Parang sinasabi mo, kung may findings ka, bigla kang hinaras or something, more or less, ang parang red flags din, ang titingnan mo, sinong tinumaan ng audit. Ang mahirap lang dyan, kung magkaroon ng parang multi-agencies ang hinahawakan mo, na puro mat mataas ang threat. Yan, mahirap yan. And they will really be encouraged. Kasi mahirap maturo kung sino sa kanila yung gumawa. Okay. Kaya ngayon, marami ng agencies hawak-hawak ng isang team kasi nga kulang sa tao. And I'm really looking at, naku, kako, pag puro ito delikado, sabay-sabay na mag-impact sa auditor, may stress talaga ang auditors natin. Okay. At madalas, pagkako nagkaroon ng kaso, halimbawa result ng fraud audit, Uh, balikan natin yung pork barrel report. Ano po? Ang COA auditors ang dumalabas madalas na witnesses for the government. So, ibig sabihin, kung gaano katagal yung daloy ng kaso, ay ganun din katagal na talagang kayo dapat matatawag na sandigan bayan para mag-testify o ng local courts kung may kaso man. Ano yung karanasan ng mga, gaano katagal minsan yung inyong pagbabantay sa mga kaso at pagwi-witness kung ito'y pa sa korte? Tama um, yun, sinabi Malu. Uh, meron akong kwento. Ano, nung nag-audit ako ng Autonomous Region for Muslim in buntis ako. Hinarasa ako ng buntis. Nilagyan ako ng, miniro ko nga ako yung unang model ng Betamax. <laughs> Nilutin ako ng camera habang nag sa sa toilet. May nag sa ceiling. Now, uh, buntis ako noon sa bunso kong anak. Halos 18 years old na yung anak ko nung lumabas yung final ko uh, yung yung affirmation nakarating sa Supreme Court at maganda naman kasi inaffirm naman nila yung mm -hmm. conviction inaffirm naman nila yung conviction so sabi ko sa isip, -isip ko uh, sabi ko ang ang haba ng proseso no but we must learn to celebrate kahit na maliit na victory hindi na rin victory dahil hindi naman nabalik yung pera hindi rin nakulong yung ano nawala na pero ang puntos ko yung psychological ano na lang sa tao Diba na alam ko sa sarili ko na ginawa ko yung kaya ko at sa tulong ng Diyos, sa tulong ng komisyon, nakarating sa dapat mapuntahan yung report. No? Y yun yung ano. Now, ang problema yung sa PDAF audit natin, at ito yung kailangan kong i-highlight. Yung mga auditors na gumagawa natin yan, ang dami mo ngayong trabaho, di ba? Ang dami-dami mo ngayong trabaho. Pero, pag nag nagsabi ng Office of the Ombudsman, ipo-photocopy mo ulit yung mga dokumentong yon, ibibigay mo sa Ombudsman maluwe cannot assign it to anyone we know why sensitivity ng documents eh so ito yung hindi nakikita ng tao and there was a time during that audit na kailangan naming magrent ng additional na copying machines can you imagine ilang congressman yung tiningnan ilang pidaf ano yung tiningnan sabay-sabay so ang dami naming ni rent na copying machine and take note doon na natutulog yung buong audit team doon sila natutulog sa kowa wala nang uwian Ngayon, aside pa dun sa ipa photocopy ng na documents, ikaw rin yung manggagawa ng listahan na sino-sino ba yung sa tingin mong persons liable. Diba? Hindi mo rin pwedeng ipagkatiwala sa iba. Kasi ikaw nag-analyze ng document eh. Hindi naman pwedeng sabihin, oy assistant one, ikaw ang manggawa ng ano. Hindi. Kailangan ako. Ako yung nag-audit. Ako yung tumingin sa voucher. Ako yung nag-alam ng storya. Kailangan ako makakaintindi ano yung extent ng liability at sino ang liable. But at the same time, ako rin na mm -hmm. dahil baka mamaya mawala yung dokumento or mapalitan ang documents, remember? Mm -hmm. Now, pagdating na nasa Sandigan Bayan na, yun pa ang problema. Dahil ikaw ang nag-audit, ikaw rin yung napupunta sa Sandigan. Di ba parang punishing? At bitbit -bit mo yung dokumento. Bitbit -bit mo ang dokumento. Bitbit -bit mo ang dokumento. Hindi lang yon hindi lang dapat nasa kamay, nasa puso, nasa isipan yung dokumento. Bakit? Pag upo mo, pag salang mo sa witness stand, tatanungin ka ng information na wala ka namang masyadong panahon para sabihin, Your Honor, may I look at the documents? Ako, tinatry ko yan eh. May, Your Honor, may I be given the permission to look at the documents. Merong iba, they will allow it. But then remember, you do not have the luxury of time na hanguin yung sangkaterba mong dokumento or yung schedules mo. No? But others, some, sometime, iki-question ng defense lawyer yan. So pinapaliwanag ko lang dito, yung storya ng mga auditors natin, hindi ko sinasabing ako yan, marami yan. Now, ano pa yung mahirap doon? Retired ka na, maluf wala ka na sa servisyo. o nag-abroad ka, kunyari nag-resign ka, nag-abroad ka. Ikaw pa rin ang tatawagin. Bakit ikaw pa rin? Dahil sasabihin, ikaw ang may alam ng istorya. Pag yung iba ang tinawag, magmo motion yung defense lawyer. Parang wala siyang authority. Hearsay ang sinasabi. Dahil wala siya, hindi siya ang nagsagawa. Ng Primary. Course. Napakahirap. So gusto kong i-highlight siya. Gaano kadami huyang ganyang mga kaso na parang involved o engaged as witnesses ang mga COA auditors. Halos, para, lahat. Wow. Halos lahat. Halos lahat. Halos lahat. Halos lahat. Okay. Halos lahat. Pero kung matali yung kaso, hindi siya performance ng COA. Oh. 'Di ba? Kasi tapos na kami dun eh. Sabi ko nga, we have presented the audit report which could likely be an audit evidence. Oh. The challenge now lies into how can the prosecutor convert this audit evidence or use this audit evidence in presenting the legal ev evidence, di ba? Although yes. other people, ano naman sasabihin, hindi, parehas lang yan. Well, I do not want to, uh, ano, kasi hmm. hindi naman ako abogado. So, Kaya din sa PDAF, parang iba-iba yung resulta, ano ho, na decision ng mga divisions ng Sandigan Bayan. May napalaya on bail, merong nakakulong pa rin. Pero mayroong... ano sinasabing hindi guilty, pero ibalik mo. Ito. O, Pero pare-pareho yung prosesong dinaanan, ano po, ng review. Parehas din ng audit report. Iisang audit team na gumawa. Okay. Ah, maraming audit team, isang opisina. All Sa bahagi po ng mga ahensya, ano yung obligasyon nila? Kasi di ba ho, mayroong deadline. Okay, may budget. February 14 o oh, Valentine's Day. Parang yun yung indicative na dapat i-surrender na nila yung mga dokumento. Ano po? pag submit mga, yung financial statements para mapag-aralan. Kung so, dapat close na yung books, ano? Iko-close yung books ng end of the year, di ba? Pero kung minsan tama rin naman, hindi mo basta-basta matapos yung libro dahil December 31 hintayin mo pa, di ba? Eh syempre, at eto naman, marami rin naman talagang pasaway. Hihintayin talaga yung December 31, di ba? So, mm -hmm. mga January, sasabihin, okay, magko-close na kami ng libro. Submit nyo na yung lahat man dapat payaran, etc. Mm -hmm. Kaya binibigyan ng deadline yung submission ng financial statements sa 17 February. June 30 ang issuance ng audit report, annual audit report. Yung September, ano, yun yung annual financial report. Magkaiba yun, no? Right. Now, Uulitin ko ha, yung financial kasi resident auditor eh. Kasi dito I think nanggagaling gagaling yung confusion doon sa Congress eh. Na sinasabing, hindi hanggang September 27 pa yan, magkaiba. So, resident sila, nandun sila. No? Hihintay yung magsara yung financial statement. Hihintay yun yung mga parang tinatawag nating post balance sheet date uh, transactions. Natapos na yung ano, pero hindi pa tapos, may adjustment pa kaya binibigyan yon hanggang mga first to second week of ano, sabihin magsasara na kami ng libro. And then isa submit yung financial statement, yun nga February ano. And then after that mag magre-review na yung auditor para mag-issue ng finance ng audit opinion. Ang ilalagay naman nila dun sa compliance finding binuo na nila nung buong taon. Okay? Hindi lang yun yung parang January to ano, hindi yun. Yung financial ano lang yung statement lang yun eh. Okay. Yung mga findings sa procurement, yung findings sa sa mga unutilized ano, uh, hindi na-deliver na ano, binubuo yun all year round. Okay? So doon nagkakaroon ng exchanges ng okay, audit observation, okay. sasagot yung management comment, mag-exit conference, binubuo yun, no? So, nililinaw ko lang. Yung December up to ano, yun yung financial statements lang. Yung libro ng gobyerno. Yung talaan ng paggastos. Pero yung pag pagtingin sa buong operasyon, buong taong hinahawakan yun. Buong taong tinitingnan. Ideally, June 30 tapos yun. Tama po ba? Uh, hindi ideally. Ideally, sabi ng ano, ideally, nakap, nakap, submit ang annual audit report na post sa ating uh, website, sa website ng COA. Pero iba-iba ho yung pace, ano? May so, ibang ahensyang pasaway, di ba? Parating late. Uh, may ibang ahensya naman na ito yung sinasabi natin, mabibilis. To their credits, no? Ang mga financial institutions, mga banking, ano, magagaling yan. But also because napakataas ng inter medyo magandang internal control ng banks, di ba? Anong ba at sequence ng paglalabas? Basta tapos na, inilalabas sa... May number of days. May number of days na na hindi ako masyadong sure malo because wala na ako no ay, ay, baka binago na so parang 10 days after the issuance of the final ano pwede na siyang i-post or ilagay sa ano Alright. hindi kaya ito ito yung assurance na hindi pwedeng maglabas ng premature kasi mahaba yung proseso di ba at meron pa nga kaming parang ano bang tawag doon leverage na sinasabi ng okay x number of days bago namin i-post ang inyong annual audit. Okay. Okay. So, so madalit sabi, hindi pwedeng bulag o walang alam, yung agency heads, pagka naglabas ng audit report ang COA dahil sabi niyo may consultation, may management opinion na hinihingi, merong palugit bago i-post. Eh bakit ho tila nagulat si Secretary Duque at yung iba pang agency heads natin na parang minarak niyo daw ang kanilang reputasyon at imahe ng COA audit report? So, wala ba siyang alam? Hindi niya alam? Hindi niya na-basa? Hindi siya na sale sa kwentuhan? Hindi ko ito masyadong masagot kasi hindi ko siya nakakausap or I have no ano dun saan niya. Ang akin lang puntos dito, ang tagal niyang naging head ng iba't-ibang haehensya. DOH siya nung panahon ng GMA. I head head GSE, no? So, I must expect na medyo familiar ka na. But then I would have to say, as head of agencies, hindi mo naman tinitingnan yan eh. Tama? meron kang finance undersecretary, meron kang finance uh, vice president who looks into this. So, posible na, di ba malo? Parang pag tinignan mo yung hierarchy, posibleng hindi nakarating sa'yo. Posibleng at the level of ano lang. I do not want to pinpoint any ano. Okay. Ang sinasabi ko lang, I'm trying to balance the views. no Parang mahirap na sabihin hindi alam kasi considering ang tagal sa gobyerno. Pangalawa, posible lang na hindi maka, ano, dahil syempre hindi mo na yun matitingnan. As Vice President of Finance, ikaw dapat ang nakatutok dyan. Yun yung parang posibleng explanation. I'm not saying na yun. May mga audit reports na nagre-repeat ho. Sabi nga ninyo kanila, banggit nyo, paulit-ulit. Itong mga observations minsan, di ba ho? Meron kayong portion dun sa report na summary of recommendations and then management action from prior year to current year ng audit. A ano ho yun? Ibig sabihin, hindi nasilip pa rin ni Secretary. I he had practically 5 years in the DOH. To ang tawag natin dyan, recurring. Na, para gamitin natin yung technical term. Para ano, recurring. Yeah. Pero tama naman yung pag-describe mo pa ulit-ulit. Ang technical term ng auditor, recurring. Kaya nga malo, napakalaking kahalagahan na napapag-usapan natin ito. Kasi gusto nating bigyan ng pansin o attention yung kahalagahan ng audit report. Kung ikaw ay bagong appoint sa agency, ang una mo dapat tingnan yung audit report. From the yung tinatawag nating audit opinion to the audit findings to the notes to the financial statement plus the schedule on monitoring of prior year's uh, recommendation. Kasi, eh, gaya na sinabi mo, aba, ititingnan eh, mo, eh teka, bakit may recurring findings? okay Pwede mo siguro ipatawag, o ikaw procurement, o ikaw uh, ano ng medicine, bakit tayo paulit-ulit na nagkakaroon ng expiration? Parehas na mag-iisip yan, yung auditor at yung auditee. On the point of view of the auditor, aalamin mo ngayon, ano ang cause? Ano yung root cause for this kind of observation, for these recurring findings? Ikaw naman as head of agencies, aalamin mo ngayon, ano yung possible na ano? Ito ba ay operational inefficiency? Tinatawag natin may kabagalan. O ito ba ay tinatawag natin intentional? O yung tinatawag natin posibleng merong fraud risks. Ano? Si Pangulong Duterte ho, eh, talagang tila medyo matamlay ang pagtanggap sa COA. Ano po? Itong huli, sabi niya dun sa DOH audit, eh, pinaflag, may flagging, F-L-O-G-G-I-N-G. -G Sabihin, ah, parang ini sinasaktan ninyo o hinihiritan ninyo yung mga ahensya sa paglalabas ng mga report parang kinakawawa ano yung sa tingin ninyo dapat daw ay eh, wag nang ilabas sa publiko ang mga COA reports. Pwede po ba 'yon? I-highlight natin dito 'yung tinatawag na Supreme Audit Institution. It's ano? Right. Sa buong bansa, uh, ang tawag dyan, Supreme Audit Institution. I think the name itself, 'di ba? Parang supreme, ano? Pag sinabing Supreme Audit Institution at ito 'yung tingin ko, lahat ng mga leaders ng mga bansa, kinikilala nila yun. Eh. Except for those who are dictators, no? Yun yung mga tipong, alam mo na, yung mga bansang talagang pinapasabog yung sasakyan ng auditor, ganyan. Meron akong alam ng mga story ang ganyan. Uh, sa kalahatan, iginagalang yung independence. Ngayon, gusto ko rin naman siyang tingnan sa merong pagbabalanse na ano. I say, sa, ang tingin ko, this is a different time, eh. Meron kang pandemya. Bilang presidente, nakikita mo yung tao mo, hindi makapasok. Maraming nagugutom maraming walang pagkain, maraming walang pera. So ang gusto mo, uh, ini gusto mong bumilis yung proseso dahil may pera, no? Gusto mong bumilis ang proseso. I think he is coming from the point of view of sheer ex exhaustion or yung nafrustrate ka dahil hindi mo ma-move yung ano. And at that extent, naintindihan ko 'yan dahil galing din ako sa sa pagiging public servant. However, ang hindi ko take ito yung sabi pwede mo siguro sabihin nakakapagod naman yung mga yan and that I will be able to understand. Pero yung sabihin mong ihulog sa hagdan o kaya kidnapen, i-torture and recently, huwag niyong pakinggan. I don't think it is something nice. Lalo na nang gagaling siya sa so, pwede natin sabihin father of the family. Alam niyo po, yung mga paggamit ng salitang tatay, hindi lang sa lingwahe ng, ng mga nauuso ngayon ano. Sa paggamit ng pera, usapin din 'yan. In fact, ang pamantayan ng auditors o ng mga sinasabi na go audit ay yung tinatawag nating the the prudence of a good father of a family, di ba? Prudence of a good father of a family. Ako yung tatay, kailangan magamit ng husto ang pera. Kailangan yung mga anak ko ay matutong magpahalaga sa perang pinaghirapan ng iba't ibang nag-contribute sa perang ito at huwag silang magwaldas. Okay? Isa yan. Kailangan yung anak ko ay makakuha ng mga productive na paggagamitan. So in other words, kung siya ay tinitingnan ng marami o natin bilang ama, mm -hmm. we expect him to be the, ano, the good, to exercise the so-called good prudence, ah, prudence of a good father of a family. Ay mm -hmm. kung sinasabi mong kidnapin mo, ang tanong ko, do you say that to your children. Do you tell your children, oh, kidnapin mo si so and so, kulit kasi eh, kung ano-anong hinahanap. That's, that's my ano. Okay. So, sa ganun ho ba, ano yung epekto sa mga auditors pag may ganun? Kasi mukhang yung mga local government officials din na ilan. Tila hindi maganda yung pagtanggap sa mga auditors, ano, na, na mention nyo, parang ang kowa nakakabagal sa proseso ng mga proyekto at serbisyo. Ang kowa makulit kung ano ano mga tinatanong. Ano ho ba yung epekto sa COA auditors? Lalo na panghihinaan ng loob, natatakot o lalo kayong nagiging pursigido sa trabaho? Okay, bibigyan ko ng distinction malu. Nung sinabing ihulog sa hagdan, ah magkaiba yon kasi sa ngayon. Ngayon this time, very strong, tumatayo yung mga taga-komisyon. ano Kasi nakita nila, kasangga yung taong bayan, magkasangga sila. Nung 2000, ano, kailan ba yon? 2019, I think, yung ihulog sa hagdan. Ano? It was a different environment, di ba? Ang feeling ng mga auditors, this is on the basis of what I have heard. Hindi ko sinasabing, ba, galing ito sa akin. Ang sabi nila, ma'am, kaya nga kung minsan tahimik na lang kami, iniiwasan namin mag-comfort room. Sabi ko, bakit? Ay panay po ang tawanan, ang mga patutya at mga paring, parinig sa amin kung kami nasa comfort room. Uh, hindi mo maaalis yun eh, kasi syempre tinatamaan sila. Ngayon, syempre, everybody look up to the president. Tapos yun ang sinabi, ikaw bilang auditors, you have to do your job hindi ka pwedeng mawala ng loob. Pero at the same time, tao lang rin yung auditors eh. Hindi pwedeng hindi talaban. Kung minsan ang sinasabi ka, nahihiya din ma'am, uh, parang tumutungo na lang, pero ito yung malinaw. Whether noon or whether ngayon, malinaw sa mga auditors na kailangan gawin ang trabaho. Kahit anong sabihin ng nasa ito. <clears throat> yung mga tao, eh, talagang concerned. May pandemic na hindi masino at maagap ang paglabas ng pondo at medyo kaduda-duda yung presyo ng mga serbisyo at produktong nabili. Malu, gusto ko siyang tingnan on a macro level. <clears throat> on a macro level. Why? Uh, ang ultimate na tatamaan nito yung tinatawag nating citizen's trust. Kung yung mamamayan hindi magawang magtiwala, walang tatakbuhan eh. Kahit anong gawing pagsisikap na i-deliver yung programs and services, tainted na eh. Bakit? may pagdududa na ang mamamayan. Yan yung overall. Ngayon, baba tayo ng konti from the macro level. Meron din akong gustong tingnan na sinasabi kong parang positive naman on the part of the citizen. Ang sabi ko naman, ngayon pwede nating sabihin, gising na ang mga mamamayan sa mga usaping pananagutan. Di ba? Kasi eto na sila eh. Sinasabi nilang, oy, bakit ka bumili ng napkin sa construction ano? You'll never hear them say those things. Bakit mahalaga na magising ang mamamayan sa usaping pananagutan for a long time? Wala tayong say. May isang nga nagsabi na hindi daw mahalaga yung usaping honesty pagdating sa halalan. Pero pinalakpakan, di ba? Walang nagsalita. But this time, people are demanding. Ngayon, ano yung parang epekto dun sa response? Na andun tayo dun sa kahit anong sikap ng ating pamalaan. And I think it is unfair naman dun sa public servants natin let's let's look at it no kung ako ay nagsisilbi sa DOH marami nag-message sa akin ma'am ang mama ko po na sa DOH hindi na rin po yan nakakauwi sa dami ng trabaho fair enough tama yon kahit anong sikap mo kahit anong sipag mo tatama ang ka nung perception ng mamamayan na walang pwedeng pagkatiwalaan and i think this is really the danger of what is happening. Kahit anong sikap, kahit anong sipag, hindi makita yung ganda ng ginagawa, hindi makita yung ganda ng kalooban o yung hinahangad dahil napakataas ng pag aalinlangan ng mga mamamayan. Okay. Yung tiwala pong yun, madalas ay nababasag kapag may nadidinig o may alingas-ngas ng korupsyon, ano po? Pero sa mga tao, yung sinasabi nung kung sa fraud audit, iba-iba eh, yung itsura ng korupsyon, di ba po? Hindi naman nun siya yung binulsa lang na pera o bribery ipaliwanag nyo nga doon sa mga audit reports, ano-ano yung iba't ibang mukha ng pwedeng graft and corruption na talagang nasisilip kung masinop ang pag-audit natin. Kasi wasteful spending is another, di ba? May na-mention na negligence or criminal na daw tong negligence na to. Ano-ano hu yung mga mukha para lang maintindihan ng mga tao? Ano yung value ng audit reports? Ano yung pinakamasisilip niya na talagang dapat ay mga batayo dahil baka pangungurakot yan. Yung lapse is accountability, yung parang konting, uh, may nakita kang ilan na ano, pero hindi siya enough para magano. Mm -hmm. Now, meron tayong tinatawag na uh, yung mga findings na sinasabi natin, the agency could have saved an amount, etc. So ito naman yung tinatawag nating missed opportunity. Okay. Kung alimbawa, iniisip ko lang, kung yung gobyerno ay maagang nakakuha ng mga bakuna, siguro nakasave tayo dun, yung mga mamamayan sa gastos ng para sa pa-antigen, pa-swabbing. Tama ba ako? So ito yung mga sinasabi kong missed opportunity. Yung timing ang tinitingnan mo. Kung maagang nakapagbakuna, maaaring hindi tayo nagdudumali sa ngayong panahon na ito na marami ng ano, kung bumabaha, na lalong hindi mo mapigilan na magdagsaan ng tao. But not only that, ang sabi ko nga, yung financial aspect nito, can you imagine every time na magpapaswab test, magpapa-antigen ang mga private citizen o yung mga ano, di ba? They have to take it out from their pocket. Maawa ka, dun sa ibang mga walang pampano, meron akong kapitbahay, may maid, sasabihin, atisan po ako pwedeng magpaswab test. And you could just imagine, kung early on, nakuha na natin yung uh, vaccine, etc. I'm not blaming anyone. It's a complicated process. Ito yung tinatawag natin, missed opportunity. Ano pa yung missed opportunity? <clears throat> Meron ka pera na andyan lang sa banko. Kadalasan, findings ito ng auditor. Eh. Pagkatapos, ang gagawin ng agency, i-invest niya. I-invest niya dahil kumikita. So, ang sasabihin ng auditor, ate, ah, kahindi yan ang purpose ng pera. Pero ang sasabihin naman ng agency, eh, kumita nga kami eh. Sayang naman kung hindi kumita. You have to balance it well. Yung bang pagkita ay sufficient, yung kinita ay sufficient doon sa sabihin natin benepisyo na, na hindi mo nahangad. Halimbawa, magpapagawa ka ng building, hindi mo pinagpagawa, sinaid mo. O ano ngayon yung interest earning mo? Pero at the same time, nagre-rent ka ng building kasi hindi pa tapos yung building mo. Okay? So maraming ganon. So, so yan. Pangatlo, yung tinatawag nating excessive expenditure, no? Bibili ka ng laptop na ganito. Ito ah, pinakasimple na lang. Mga barangay tano doon sa isang barangay. Bumili ng mga smartphone. Ay wala namang pang internet, no? 'di ba? Parang nasabi mo, "Hello." Ano naman nangyari yan? So ito yung mga excessive pwede rin excessive yung may isang ahensya, meron daw infinity pool or something. Hindi ko pa natitry siya na, hindi ko pa nababasa. Uh, nakita ko lang chika-chika. So ang ibig sabihin, ito yung wasteful application of resources. May pandemya nagpagawa ka ng dolomite. So, yun yung mga pwedeng ano. So excessive, hindi natin sinasabing ibinulsa. Pero may hinala. At madaling magkaroon ng hinala na may nagbulsa. Bakit? ay ba't ka naman papasok sa ganyang kaano na ano sa panahon ngayon ng pandemya isa yon ano pero kaya nga nang sabi ko kaya ng sabi mo kaya ng sabi ng pangulo hindi naman corruption tama yon pero yung wasteful spending sa bansang hirap at walang pera kulang sa pananalapi yung paggastos ng gasta ay ng, ng sobra ay para na ring pang-aagaw ng resources mula sa mga mahihirap, di ba? Now, ano naman yung isa pa? ghost delivery. Ang ghost delivery, merong multo. Para bang sabi na deliver, pero hindi. Ano ko kunyari? Ang biro ano? Noon, noon pa pato ha, noon pato. Ah, uh, yung supplier ng sa isang ahensya, eh, ayaw na sabihin, nag-supply ng combat boots. Alam mo na kung ano 'yan. Pag supply daw ng combat boots, uh, siya rin daw yung naging supplier ng susunod na administrasyon ng ano. Tapos sabi niya, but ngayon hirap na hirap kang maka-deliver the same quantity naman yung kontrata mo from last year. Sabi ng contractor, supplier. Kasi ma'am, last year, ano lang, madali lang yan eh. Papasok kami sa gate 1, lalabas ng gate so and so, it's considered X number of delivery. Papasok mo naman, and then ano. So ito yung tinatawag natin, ghost delivery. Ngayon, bakit natin hinahanap ang mga dokumento sa panahon ng pandemya? Tama po naman, ano? Huwag tayong magmahigpit. Kasi we need, we cannot say, we need to prioritize accountability over expediency. Kasi pandemya eh, no? But then I also have to say, you cannot compromise accountability. Bakit natin hinahanap yung resibo? Bakit hinahanap natin yung listahan ng kung sinong tumanggap? Dahil piniprevent natin yung pagtakataon na yung pala ay ghost delivery or ghost purchases. Kunyari, kunyari, namili ng mga delata para sa distribution na ayuda pero walang naipakitang listahan. As auditors, kailangan mong tingnan ito ba'y totoo or ghost delivery. Okay? Now, ghost projects, katulad nung tinanong sa akin kahapon, no? yung tinatawag nating dredging. Paano nangyayari ang ghost project sa dredging? Sabi ko nga, pag medyo maulan, June hanggang Agosto, hindi lang ako kinakabahan na baka bumaha sa Marikina. Kinakabahan din ako. Marami na namang mga ghost projects na pwedeng mangyari. Bakit? ang dami ng dredging. Ang technique dyan, ipapasok nila lahat sa GAA. Okay? I-sponsor nila yan. Dredging. Nakita mo doon. Pagdating ng ano, yung execution. Pagdating ng maulan, sa kanila timing Bakit? Sasabihin nila, ma'am, na-dredge namin yan eh. Umulan, bumaha, bumalik ulit. Kaya ayan, mataas na naman ang putik dyan. Okay? Ang gagawin na lang ng auditor, titingnan namin kung nasan yung dump site saan iniligay yung saan itinapon yung mga lupa. Oo. Ah, uh, yan yung mga mahirap na ano. Sabi ko nga ito rin yung example ko nung nag audit kami ng uh, isang eskwelahan. Tinitingnan namin yung ano, ang bilis ng pagpapalit ng mga ilaw. Bakit palit ng palit ng mga ilaw to? So ang unang technique na ginawa ko, hiningi ko yung parang report ng ano, paano nila dinispose yung mga pinalitan. Kumbaga nasa yung mga bombilya na pinalitan nyo. Okay naman ang justification, di ba? Broken into tiny pieces and thrown in the deepest portion of the sea. So ito yung makikita natin. Ano? Maraming halaga ang documentation. Mahalaga ang documents o papeles because they talk. They talk. They communicate to the auditor. They communicate to the people. Yun yung kahalagahan. Mm -hmm. Now, overpricing, ghost delivery, ghost project, ano pa, paalalahanan mo ako. No? May mga talagang ibebang ibang siste, ano ho. Yung papel ng mga whistleblowers, ganong ka-active or ganong ka-engage yung mga civil servants natin sa mga ahensya. Yung tipong uh, nagiging tipster o katulong ng kowa kapag mayroong ka merong kakaibang nangyayari. Marami ba yun? Uh, na nanahimik ako, ano, kasi... Ay. Wala tayong uh, tinatawag na culture of wisdom whistleblowing. It's against our culture. Unang-una, parang, di ba? Kahit nakikita mo yung kapitbahay mo, bonggang-bongga, ang daming properties, pero nagtatrabaho sa gobyerno, hindi tayo may encourage. I'm not, ano, I'm not trying to dissuade or dissuade the, ano, no. parang, may hiya ka. Kakaya naman sa kapitbahay ko. Ang ganda-ganda pa naman yung makasama. Parating nga may pasalubong sa akin pag umuwi or something, no? Pangalawa, uh, meron din mga pagkakataon pupunta sa akin na sasabihin, Ma'am, ito po kasi ang nangyari. Tapos sinabi kong, pwede ho bang isubmit nyo yung documents? So, sasabihin, Ma'am, kayo nilang po ang kumuha. Ayoko naman po, baka po ako mapatay. Isa siyang officer sa isang ano, sa isang sa isang munisipyo. So tinulungan namin, ano, final niya yung audit report, binigay niya yung evidence. Kinasuhan siya ng mayor sa CSC. Dahil lagi siyang absent, lagi nasa akin, hindi bila ng dokumento. Kinasuhan sa CSC, tinulungan namin na, kala, na, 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 na yung no. ano, na, ano, na, suspend yung mayor. Na suspend ng mayor, nagpunta siya sa akin, tuwang-tuwa siya. Sabi niya, ma'am, pwede ba tayong kumain muna, etc. Sabi ko, okay lang yun, okay lang Ito yung masakit, hindi ko makakalimutan. Nag-text sa akin yung anak. Ma'am, namatay po si ma'am. Binaril po siya paglabas ng simbahan. Sa akin, masakit yun. Masakit yon dahil uh, nag-guilty ako dahil inisip ko, ako ba ang nagpalakas ng loob niya at itinulak ko ba siya sa kapahamakan? When I was talking, tinan mo hanggang ngayon, nagiging emotional ako. When I was talking dun sa anak nung ano, hindi ko alam kung paano ko sasabihin, di ba? Hindi mo ka alam kung paano mo siya isa-save. Dahil you're talking to someone na namatay dahil nakipagtulungan sa'yo. Mula nun, and I tell you, until now, hindi ko makayang masabing mag-whistleblow ka. And yet I've been there. Kasi natatakot ako doon sa magiging responsibilidad na haharapin ko. Dahil ako ang nag-encourage. Ang sabi ko nga minsan, iba yung ikaw eh. Kung ako, sarili ko, itinaya ko, kaya ko, hawa ko yung buhay ko. Bahala <tik> na yung Diyos. Pero yung iba yung i-encourage ko yung ibang tao. Pangalawa, yung whistleblowing, malaki sa kanila, sa mga whistleblowers, yung tinatawag nating pagtitiwala. Doon sa sistema ng whistleblowing, at kung kanino ka mag-whistleblow. Ibabalik ko yung tanong sa iyo. In this current environment, do you think the whistleblowers will trust the existing system? Wala akong protection tayo pa eh. Wala ding malinaw no. na alalay ang gobyerno. Ang hinahangad sana natin malu, yung tinatawag nating community whistleblowing. Ito yung, ito yung ginagawa sa ibang bansa. They mm -hmm. shared the documents. Lalo na ngayon, mayroon tayong tinatawag, tinatawag na cloud. Ano? Ilalagay nila sa cloud lahat may access. Kaya sinabi, hindi mo pwedeng patayin si so and so kasi si ganito may alam at hindi mo alam kung sino lahat ang may hawak ng dokumento. Ito yung tinatawag natin community whistleblowing. So yung COA team niyo po yata ni Chairperson Grace Pulido Tan. kayo, ang nagsimula nito, ano, yung tumaas ang expectations kasi nung nag o pork barrel audit, doon kayo nagbigay ng parang uh, big picture kung paano nalustay yung pork barrel at nagkaroon ng Supreme Court ruling na ipinagbawal siya unless galing sa mga ahensya yung mga proyekto identified. At that time, ang sabi ni Chairperson Grace Pulido ta nung tinanong siya ano yung findings ninyo panahon nyo ng COA, kahindik-hindik yung level of uh, parang concerns or red flags na nakita ninyo. At sabi niya, mukhang kung malaki ang mga usaping bayan na corruption sa national agencies, ang main bane daw ng Corruption, posibleng corruption, batay sa mga audit reports, eh sa local government unit. Tama po ba yon? Saan malaki ang trabaho pa, ang balance of work sa pagsisiguro na yung audit reports ay eh, malaking pilar ng transparency at accountability sa national o sa local? Uh, pinipilit kong balance yan. Ano? Pero tama si uh, Chair Maria Gracia Polidotan. Kasi yung yung local government, ito yung engine of development. Di ba, Malu? Ito yung local government. Eh, At it is the closest form of government to the people. So kailangan, ito yung mukha ng gobyerno na pinakamalapit sa mamamayan. Kaya dapat doon makita ng malinaw yung mukha ng pananagutan. So on that extent, I will agree. However, we're also seeing a very strong office of the a very strong president, di ba? Nakikita mo rin yan. Ano? So, uh, kailangan balansin. Meron karing mga ahensya na tatawagi natin, medyo malalaki ang pundong napabigay. You have the Department of Health kasi sila yung pumustura sa pandemya. But you also have the military agencies. Dahil pati yung pagbabantay, yung pagmamonitor ng mga violations ng uh, ano, sila yung tumutok. Nag, nag, nag ano din. Ang biro ko lang yung salitang mutate ha? Baka mamaya sabihin, hindi ako marunong mag-ingles. <laughs> nag ano din yung function ng PNP. Nag-evolve. Diba? Oo, nag-evolve. I am just trying to compare it with the virus, para madaling maintindihan ng citizen, di ba? Nag-evolve mm -hmm. like okay, okay. then yung function ng ating mga military. Ang DPWH ang lalaking ano? Uh, hmm. Project. So I would say parehas. Local government, yes, to the extent that they are the engine of law uh, development. Uh, they are the engine that uh, prompts up the development no they are the frontliners in terms of yung delivery na ano siya yung pinakamalapit na mukha ng serbisyo ng pamahalaan no but at the same time i would say key national government agencies and do not forget the corporations and daming mga corporations ang daming mga nagpautang sa mga alam mo na marami tayong dapat tutukan diyan sino yung mga may mga business na sinagot ng mga government financing institutions ang mga pagkakautang. Okay. Uh, so I, in that extent I would say from the perspective of someone who's trying to do uh, to to learn risk management I would have to equally look at all of this, na. Ma'am Heidi ito itong problem sa mga audit niyo ng mga pandemic funds. Ano po from ayuda to yung DOH to uh, mga app web solutions ano ng DICT? Posible ho bang magkaroon ng special audit like you did doon sa PDAF o doon sa marami may mga ilang special audit na nilulunsad ang COA pero are you would you suggest parang a big picture review talaga ng lahat ng pondo kasi tila malaking trabaho yun pero malaking pondo din kasi yung involved Okay, Paano tama yan Malu. Uh, hindi ko pwedeng sabihin na ito yung gagawin ko kung ako nakaupo dahil wala akong planong umupo dyan at wala akong balak pumalak. Okay? At hindi pwede. Okay? Yun ang mahalaga, hindi pwede. Tinatapos na natin yan. Meron tayong pwedeng gawin na government-wide sectoral audit. Pwede kong tingnan yan. Paano ginamit? Hindi ko pwedeng sabihin pwede nila kasi hindi ko sila pwedeng i-command. So that's why I have to be sensitive in the terms hmm. that I'm using. Paano ginamit? o diniliver yung ayuda response. Pag government-wide sectoral, lahat titingnan mo ang key agencies na involved doon sa response para sa pandemic. And therefore, yung key agencies na yun, yung cluster ng mga agents, hindi lang cluster, yung kabuuan, yung community ng agencies na yun. You have DOH, you have uh, DICT siguro, you have DO, uh, DOTC even, titingnan mo. Uh, on Looking at the response mechanism doon sa pandemic. You know why it's, why it's important to look at that para makita mo yung holistic evaluation and the public can have an overall idea in terms of how much has the government spent in terms of COVID-19 spending or how much has the government disbursed rather in terms of COVID-19 uh, spending mahalaga yan di ba yun know, yung interagency task force ano, yung IATF ang pondo ho niya, merong nakalagak sa mga ahensya, pero meron siyang sarili yatang sa Office of Civil Defense. Ibig sabihin sa OCD. Department of National Defense, uba ba nakalagak yun? So pag tinignan mo yung IATF disbursements, doon ba mga gagaling? Wala pa yatang lumalabas. Ano po? Na OCD audit report. Uh, wala pa akong nakikita. So yun yung sinasabi natin. Pwede per agency yun nga, yung financial and compliance, diba? Kaya nga na sinabi natin, tututukan ng resident auditor. Pero pwede kang tumutok sa government-wide sectoral. Katulad na sinabi mo, TOH, and kasama yung IATF, kasama yung OCD. Di diba maganda yun, Malu? At hmm. the same time din, parang magkakaroon ka ba nung, parang, hindi naman, iba naman yung peer review, pero parang magkakaroon ng comparison. Itong ano, naubos nila, X number of funds nila. Itong kabilang agency, low number ah uh, sabi natin low, low percent of utilization. So parang makikita mo anong nangyari kay agency A vis-a-vis -vis agency B, di ba? Within the overall framework of responding to the pandemic. Maganda eh, ma ma malawak yung analysis eh. Kasi sabi ng DOH, yung so hiningi nila sa DBM eh ganitong amount hindi binigay on, on time. Sabi ng oh, DBM, ako, tama yan, sabi mo. Kasi doon sa sectoral titingnan mo yung prosesong okay. yun. So hindi lang ibig sabihin masay-sentro doon sa ahensya. Titingnan mo ano ba yung proseso ng pagdaloy ng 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 pondo sa so, kasi kung ginawa mo yung agency nakatuto ka lang dun sa agency tama, diba tama. pag tiningnan mo yung government wide sector makikita mo ngayon yung parang tinatawag nating weaknesses of the mechanisms ng response. Makikita mo, gaano kabagal mag, Laglag o tumulo ang pundo. Gaano kabagal mag-authorize ang legislators? Kasama yan. Buo yan. Ma'am Heidi, kayo po'y isa sa convener ng isang bayan tapos magkakaroon ng eleksyon. Ang pangamba ng mga tao, baka mas sapawan nitong halalan at yung mga nagnanais kumandidato, yung pandemic response at itong mga findings ng COA na mukhang dapat e eh, suyurin pa hanggang saan dapat natin malaman yung katotohanan. Ano yung inyong suggestion? ano yung best approach? May election, may pandemic response, at may mga pondong dapat pang ilinaw. Ano yung inyong sa tingin steps that we should do? Kaya nga sinabi ko maluna, ano, uh, hindi pwedeng baliwalain. Kahit na sabing documentary, kahit being procedural, because we are seeing something like an increased level of compliance findings. Increased level of compliance find finding given a permissive operating environment. Bakit permissive? May pandemika eh. Relax ang control, di ba? Tinanggal nga natin 'yan, sinimplify natin yung bidding, di ba? May lead to increase opportunities of fraud. Lalong-lalo lalo na nga election. So tama ka. Baka matabunan. Hindi lang 'yon. Eh di ba may pagdududay mga mamamayan? Eh baka kaya hindi ginagamit, gagamitin sa election. Gusto ko naman pong sabihin din para fair. Hindi po madaling gawin 'yon dahil ho, merong mga controls. However, eh baka rin tama kasi nga eh naggagawa ng control. Ano ho? So ano yung mainam? Ano yung pwedeng i-advice? Let's continue the trend. Sabi ko nga mamamayan ngayon ay gising sa mga usaping pananagutan. So kailangan kung makita natin na etong ang ginawang pag ano ng ayuda, may eh, nagugulat ako eh. Never nothing Uh, pinag-usapan yung mga pagpapakasal at mga mahal na gamit o mahal na suot. ano no. Pero ngayon, pinag-uusapan. I think we have to. Bakit? This is the time na gamitan natin ng magnifying glass yung mga buhay, pagkilos, paggalaw, lalong-lalo na paggasta ng pera ng ating mga opisyal. Hindi ko sinasabing hala harangan, hadlangan, dahil we do not want to get into their way. All of us, we citizens, sa ating benefit, yung mapabilis ang pagtakbo ng programa. Pero ibang usapan pagdating sa pananagutan. Patuloy tayong magpantay, magbasa, magsalita, magpahayag. Para makonsyensya o may eh, konsyensya ba? <laughs> uh, para magising at maging aware. Ang unang example ko dyan, tingnan mo, bigla nilang dinilay. Ah, teka, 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 sususpend muna namin yung procurement ng laptop. This is actually a big, ano, ng tinatawag nating uh, social media, no? di ba? Nai-inhibit yung tao kahit napapano. Because it's election. Let's take this opportunity. Pag nakaupo na yung mga yan, ngaw-ngaw na lang tayo ng ngaw-ngaw, hindi makikinig sa atin yan. This is the best time. Okay. May mga ahensya talaga tayo na saludo kami, mga reporter, ano po, magaling. Talagang professional, experts ang ating mga uh, ta taong gobyerno. Pero kadalasan po yun, yun yung karir civil servants, yung mga lumaki na, inugat na sa gobyerno, hindi ho yung mga political appointees. So that's something na parang siguro sa COA, ah, mukhang malinaw ano po yung kulturang sinasabi niyong ganon. Okay. Siguro masasabi ko, uh, tiwala ako sa mga kakayanan at pati na rin doon sa kalooban ng karamihan ng mga auditors, kahit sila yung mga ordinaryong mamamayan at mga ordinaryong public servants. Uh, tiwala ako sa kanila. And I'm hopeful na they can withstand this. Mahaba yung history ng COA. And I know uh, they will be able to deliver to the expectations of the public. Alright. Uh, on that note, kami po yung nagpapasalamat sa inyo, Commissioner Heidi Mendoza. Magandang araw po. At nagpapasalamat kami dito sa the Mga Has Interviews.